nakasindi uli, di ba? So pipindutin lang natin to. So yun, di ba? Wala. Namatay yung makina. Okay. Okay. So ito yung motor ko. Bali inaantay ko lang si Boss Dance. Bali kung hindi niyo pa kilala si Boss Dance, si Dance Works. Siya yun malupit na electrical wiring ng mga motor dito sa Cavite. So siya yun naglinya nito, itong TDD. Ayan, TDD X Pro Eagle. Ayan, tapos siya rin yung nagkabit ng tie switch. Tapos pati ito USB para charger sa cellphone. So yan. So ito yung sticker niya, si Dance Works. Pwede nyo hanapin siya sa FB page. May FB page siya. Siya ang isa sa mga malupit na hindi malupit, pinakamalupit na nagwa-wiring ng mga sa motor, mga wiring. Kahit anong gusto yung combination ng ilaw nyo o kusina, kaya-kaya nyo. Okay. So ito yung mga ipapakabit natin sa kanya. So bali ito ipapakabit natin kay Boss Dennis. Itong kill switch. Tapos ito yung remote ng kill switch. Tsaka USB port para sa charge ng mga gadget. Cellphone, GoPro, power bank. Ayan. So mamaya na ulit. Bali mapakita natin kung paano niya i-install ito dito sa motor. Okay. So ito ipapakabit din natin to kay Boss Dennis, itong Sinotrack GPS tracker. So ito yung GPS tracker. So may SIM card na to, nilagay ko na. Nilagay ko na SIM card dyan sa loob. Tapos ito, built-in battery ito. So may dalawa kasing items to na may dalawang model. Isang walang battery, isang may built-in na battery. So mas maganda yung may built-in na battery kasi kapag ninakaw yung motor nyo, then kinut off yung power sa battery. Ito, meron pa siyang reserva na 5 hours na battery power. So sa 5 hours na yun, malaking bagay na yun. Matutuntun pa rin yung motor mo kung nasaan. So mas maganda kung bibili kayo ng GPS tracker, yung may built-in battery na. So ito nagkakalaga tong 700. Okay. So mamaya na uli. Ngayon natin kapag i-install na ni Boss Dennis. A few moments later. Ayan na, dumating na yung malakas. Si Boss Dance. So ayan, nabaklas na ni Boss Dance. Huwag naman ganun. Dadagdagan mo lang ng pyesa, pero huwag sirain. So ito, kung makikita nyo, ito yung bracket ng mini driving light ko. Ayan o. Naka-bolt yan mismo rito sa Pagkatali yan. Ayan, naka-bolt siya mismo dito sa chassis. Yung nagtali nito. Baka makawala eh. So yan, kinakabit na ni Boss Dance yung GPS tracker pero hindi ko na ipapakita. Secret na lang. So yan, isi-set up na ni Boss. Lagyan niya na ng wiring itong kill switch. So pag naayos na ito ni Boss, na wiring niya na, ipapaliwanag ko ito sa pinakauli video. Pag di gumana to, si Boss ang babalik.
So naikabit na rin ni Boss Benz yung kill switch. So mamaya matetesting natin yan kapag okay na. I-demo ko mamaya. Much later. Okay, at naka-install na si Boss Benz netong kill switch at saka tong GPS. So ito munang kill switch ang ipapaliwanag ko. So itong kill switch, so sandali, i-start ko muna. Yan. So i-start ko muna ha. Ayan, maka-start na siya. So itong kill switch, ang purpose na ito, pag oras na inagaw sa'yo ng magnanakaw or tinutukan ng baril para kunin yung motor mo, ibigay mo na lang yun motor. Pero ito dapat nakatago sa'yo to. So pag oras na nakuha na sa'yo ng mga magnanakaw yun o karnaper yun motor mo, kailangan wala pang 10 metro, mapindot mo na tong pula, itong A, para mamatay siya, mamatay yung makina. Okay, so pindutin natin ha. Yun, so namatay, di ba? So sana bago mag 10 meters, kasi 10 meters lang ang nito ang sakop niya, ang radius. So mga 8 or 9, 10 meters dapat mapatay nyo na to para hindi na tumakbo yung motor nyo. At kahit na anong gawin ng motor nyo dyan, ng magnanakaw or karnaper, kahit naka-start to, kahit na anong pilit nya dyan, wala, hindi nyo mapapa-start dyan kasi naka-kill switch siya. So malaking bagay itong kill switch. So kapag i-open nyo naman, at saka maganda rin itong kill switch doon sa mga parking area. So kasi diba iba ni-screw lang, papaandar na. So ito maganda rin ito sa parking area. Kunyari magpapark na kayo, patayin nyo na letter A. So kayo, kampante kayo na hindi mapapa-start yung motor nyo kasi naka-kill switch yan. Hindi nila makukuha itong motor nyo, maliban na lang kung talagang bubuhatin, ilalagay sa bike. So okay, so i-start natin itong yung motor. So pipindutin lang itong B. Yan. So pwede na itong mag-start siya. Ayan ha, wala siyang cut off, wala siyang cut sa camera. So kitang kita nyo naman, diba? So malaking bagay itong kill switch. Dapat to separate to doon sa susian nyo. Okay, so ayan, so nakasindi uli, diba? So pipindutin lang natin to. So yun, diba? Wala tayo makina. Okay, so ito naman yung isa pang pinakabit ko kay Boss Benz. Okay, Sinotrack GPS tracker. So isa natin ito. So meron siyang manual. Ayan. So ito yung binili ko, yung may built-in na battery sa loob na itong GPS. Okay, so may manual siya, malalaman nyo kung paano nyo i-register or ilagay yung mga detalye, informasyon, yan dyan. Dali lang naman sundan to. Okay, so punta na tayo sa apps. Yan. Ito yung apps nya. Yan. So Sinotrack, Sinotrack apps. Yan. So pindutin lang to. Yan, okay na. Meron naman itong manual kung sakaling gusto nyo malaman ng setup. So sa akin, nirename ko siya. Sa ilalim, sa taas. Honda Click 150i red. As dasma. Makikita na yan, maano na yan mismo ng ng GPS. So ito yung location ko. Ayan yung location ko ito.
So malalaman mo kung nasaan yung motor mo. So sa oras naman na na ninakaw yung motor mo at pinatay o kinat off sa battery yung linya ng GPS tracker, huwag kayong mag-alala kasi yun may 5 hours pa na built-in battery yun. So napakahabang oras na yun, yung 5 hours na yun. Nag-report ka sa HPG o police, malolocate mo pa rin yung motor. So yan ang kagandahan dyan sa GPS tracker, maano mo siya, mahahanap mo yung motor mo. Maliban na lang kung talagang tinanggal yun yung SIM card sa GPS tracker. Okay? So, yan yung ikinabit ni Boss Dance, GPS tracker. At tawag dito, kill switch. Saka meron pa pala, nagpadagdag ako sa kanya. Ito, USB port. So yan. So yan yung USB port charging port. So pwede i-charge din yung cellphone, extra cellphone, power bank or GoPro. O kahit anong gadget na pwedeng gamitin ng USB port. Okay. Okay, maraming salamat sa panonood. Thank you.